Mga cast ng Maria Clara at Ibarra at Voltes 5 Legacy nakisaya sa Sinulog Festival sa Cebu. Mga Kapuso fans, hindi magkamayaw sa kanilang mga idolo. Silipin yan sa report ni Femari Dumabok ng GMA Regional TV, Balitang Besdak. Napuno ng hiyawan ng fans ang The Terraces sa Ayala Mall sa lungsod ng Cebu. Halos hindi sila magkamayaw sa pagtawag sa mga pangalan ng kanilang mga iniidolo na cast na Maria Clara at Ibarra. Dumagundong ang hiyawan nang lumabas si David Licauco na gumanap sa karakter na Fidel. Lalong kinilig ang fans nang sila'y lapitan ni David. Hindi rin sila nagpahuli sa mga palaro. Happy! I love you, David! Yes! Complete! O, permedya, taga-atlaw! Ari sa cellphone! Tanaw ni David Licauco! Natuwa rin ang fans nang haranahin sila ni Juancho Trevino na gumaganap bilang si Padre Salve. Todo sigaw ang fans at hindi pinalampas na magpakuha ng litrato sa idolo. Hindi naman nagpahuli ang mga fans ni Andrea Torres na gumaganap sa papel ni Sisa. Game na nakipag-duet si Andrea Torres sa isang fan. Party mode naman ang hatid ni Asia's Limitless star Julian San Jose na gumaganap bilang si Maria Clara. Nakatanggap ang Maria Clara at Ibarra stars ng iba't ibang gifts mula sa kanilang fans. Itinuring ng supporters na malaking regalo ang pagbisita ng kanilang mga idolo. Nagpasalamat ang Maria Clara at Ibarra stars sa mainit na pagtanggap ng mga Cebuano sa kanila. Nagulat ako syempre kasi it's the first time here in Cebu and ganun yung reception nila sa amin. It just means to show na marami talagang naging fans at maraming natuwa sa show namin. Heartwarming. Syempre, it's been a long time since ako personally lumabas and did an event like this. So, nakaka-warm at nakaka-emotional because nakikita natin yung mga people up close din. Siyempre, very happy kami na nagkaroon kami ng chance na pumunta dito. Ito ang first mall show ng Maria Clara at Ibarra and super happy kami na at least personally kami makapag-thank you sa kanila. So happy kami kasi first time din namin nag-mall show together with the cast. Kaya, of course, napapasalamat kami. Sobrang grateful namin sa lahat ng pagmamahal at suporta na binibigay nila sa amin and of course sa show. Samantala, sabay ring nag-promote ng isa pang aabangang serye tuwing gabi ang cast ng Voltes 5 Legacy. Nagbigay saya sa Kapuso fans ang lead stars na sina Miguel Tan Felix, Isabel Ortega, Matt Lozano, Rafael Landicho at Radson Flores. Excited na raw sila sa pagsisimula ng live-action version ng hit anime series na Voltes 5 Legacy. Umaasa ang cast na tatangkilikin at kagigiliwan ng mga manunood ang kani-kanilang karakter. Gusto lang namin i-relive yung moment na pumapasok kayo sa school. So, it's not about us, it's about the mecha robot. It's about Voltes 5. Yung main focus din talaga namin is, of course, to bring back the memories of everyone who watched Voltes 5 and to make new memories for the new generation. Samantala, napuno ang venues ng dalawang mall show ng Voltes 5 Legacy noong Sabado. Hindi magkamayaw ang fans na makita ang kanilang mga idolo. Hiyawan ang mga taga-suporta lalo na nang mag-perform ang mga Kapuso stars. At syempre, hindi nila pinalampas na makipagkamayan at makipag-selfie. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, ako si Femari Dumabok, nagbabalita para sa GMA Integrated News.